Sa Valerianos, actually, 5 kaming magkakapatid na nagtutulungan naman simula pa noon. Malaki yung naitulong talaga nung pagkakaroon namin ng tindahan dahil nakapagtapos kami ng pag-aaral. Pag kumatok ang tiga-pamalengke ko, gising na ako, pahinga ng konti, baba na, prepare ng mga lalagyan. Pagkatapos ko noon, mga kalahating oras yun, antabay ako ng alas 6 para uminom na maintenance. Sa Malabon, ate ko lang ang talagang nakapag-ano ng siopaw. Tapos yung mga short order na pansit. Tapos yung mga mami, siomay, natutulang kami sa kanya. Eh ako naman kasi, yung pinagluluto sa akin, masarap pa yung luto mo. Eh kung masarap, kayo na magsasabi. Pero pag hindi masarap, hindi na kayo uulit. Pag masarap, uulit kayo. Awa naman Diyos, umuulit pa. Masasabi kong kaya tumatagal ang Valeriano kasi nagmamahalan kami, kasi nag-uunawaan kami. Isa ako sa magkakapatid na part nitong Valerianos Eatery na sinimulan talaga actually ng pinaka-eldest namin, si Ate Digna, at sa support na rin ng father namin. Yung pinakasimula ng pagbebenta ng siopaw sa bahay, 1978 pa lang yung sinimulan na. Pero yung naging unang-unang pwesto ng tindahan ng Valerianos, 1982 nagsimula. Bali, noong huminto ng pagtatrabaho na sila ate at saka si Sensi Julie doon sa restaurant na pinanggalingan nila, yung Chinese restaurant, so nagawa si ate ng siopaw. So, subok muna, and then dahil nga supportive si tatay doon sa ginagawa din ni ate, siya yung nagsasabi sa mga kakilala niya na gumagawa ng siopaw yung anak ko. So, kumbaga parang doon din napansin dahil na rin talaga sa father ko. Kaya doon na rin nagkaroon ng idea na pagkapwesto, yun yung unang-unang Valerianos Eatery. So yung Valeriano, kinuha na rin yun sa family name talaga ni tatay dahil Jose Valeriano. So nandito ngayon si Dete Nonet. Ayan. So siya yung nag-aasikaso sa karamihan ng preparation dito sa umaga. At saka siya rin yung nag-aasikaso sa mga kailangan bilhin na mga stocks namin sa tindahan. Nung nakita ko na kailangan ng katulong, tsaka tinatamad na rin akong pumasok dahil yung panggabi hindi ko na kaya, puyat. Pinaghinto na ako ng tatay ko, yun, nagtulong-tulong na lang kami dito sa Bonifacio, yun yung unang tindahan namin, maliit lang yun. Ito ang kapatid ko si Julie, malaking utang na loob ko rin dyan. Kahit na may pamilya siya, nahihigan ko pa siya ng tulong. Kaming dalawa kasi ng ate ko ang nagkasama dun sa restaurant. Ang specialty namin talaga, nung unang-una pa, siopaw, yan ang dinadayo. Tapos yung mga short order na pansit. Tapos yung mga mami, siomay, tapos yung mga sandwiches din ngayon. Gusto nila kasi ang sandwich namin, yung patty namin, talagang meat. Walang extender na talagang karne. Kaya nagustuhan nila yung aming burger. Talagang ang original ate ko. Natutulang kami sa kanya. Dadali ko na yung siomay. Ito naman si Ate Digna. Siya yung gumagawa ng siopaw at siomay na homemade na binabalik-balikan din ng customers namin. Siguro noong pinasukan ko na restaurant, siya yung nag-recruit sa akin dahil magtatayo siya restaurant. Simula noon, naging interesado na ako, nagkaroon ako ng passion sa pagluluto kasi nakita ko na yung kung paano gawin, pati mga short order. Kaya noong doon pa yung Valeriano namin sa Nabal, nagkaroon na rin kami doon ng mga short order na Chinese recipe. Kasi nakita ko na lahat yung kung paano ginagawa, kung paano ini-stock. Medyo nag-ipon-ipon kami magkakapatid. Yun ang pinuhunan namin. At saka meron akong mga naging kaibigan, nagtitinda ng mga kasangkapan, pinautang niya ako, pero awa ng Diyos, nabayaran namin. Malaki yung naitulong talaga nung pagkakaroon namin ng tindahan dahil nakapagtapos kami ng pag-aaral. Kumbaga na itawid ng mga kapatid ko sa sikap at tiyaga nila. Sila talaga yung parang naging daan, bukod sa parents namin, para makapagtapos kami ng pag-aaral. Kasi nga, simula sa parents namin, hindi naman sila talaga college graduate.
masarap sa pakiramdam na kasama mo sa trabaho yung mga kapatid mo. No? At masarap din sa pakiramdam na bilang bunso, parang natutulungan mo sila nga kasi naaalalayan mo sila kasi nga dahil nasa senior age na sila. And then ako naman, dahil kailangan ng sister ko ng katuwang dahil nasa senior age na siya, ako ngayon yung nagluluto ng mga pansit na tinitinda namin sa Valerianos. Wala. Hindi naman. Paborito ba ako? Hindi. Hindi kasi ito, mahilig isagala to eh. Ano ko kasi, nung maliit pa ako, uso yung mga Santa Cruzan, di ba? Oo. Ako yung hindi naman. Ako yung Bata pa representative ng pamilya lagi, ganyan. Pero siguro, kaya lang nila nasasabing parang ako yung favorite kasi nga, gustong-gusto niyang magkaroon ng anak na kumakanta. Which is ako yung isa sa Oo. nagtuloy noon dahil nag-aral ako ng music. Tuwan-tuwa siya sa pag nakikita niyang nagpe-perform anak niya. Kayo po yung may mga anak na nasa abroad. Hindi, si dalaga. Julie, dalaga yan. Kaya nga ako, nung nagsipag-asawa sila, halos tinuloy ko rin. Bakit po kayo dalaga? Ewan ko, siguro dahil, gusto na rin siguro ng Lord kasi Pero may nanligaw sa'yo, di ba? marami naman, pogi pa Ang eh. popogi ng nanligaw dyan. Pogi pa sa'yo. Ewan ko, siguro talagang gano'n kasi pag nakikita ko nanay at tatay ko, kala ko hindi na sila mawawala eh. Net. Diba gano'n? Tsaka kaya hindi mo sinagutin sa umakit ng ligaw, lasing. O, yung pa, isa. Ayaw niya. Meron naman nanligaw sa akin, siguro talagang ano lang. Binasted niya Talagang lang ganoon mangyayari kasi para may naiiwanan ding, sa mga magulang na. oo. Hindi naman ako nagsisisi dahil Pero masaya naman. okay naman kasi masaya naman mga kapatid ko eh. Tsaka inaalagaan ako kahit na tumanda na ako. Di ba? Ang sarap noon. Oo. Hindi ko naman hinahangad na talagang yumaman ng gusto. Ang nasa isip ko lang, yung mabuhay kami, magkaroon ng kinakain. Kung hindi mo alam yung business, wala kang alam sa business, talo ka, magsasara ka. Pero kung ikaw may alam ka doon sa itinayo mong business, magtatagal. Kasi kahit walang katulong, aandar kayo-kayo. Pati nanay ko, washer, tatay ko, siya taga-bili ng mga gamit namin nung nabubuhay. Ang mensahe ko sa mga kapatid ko, Walang iwanan. kamukha sabi ng tatay ko, walang iwanan. Talagang dapat merong pagmamalasakit sa bawat isa. Na kumbaga, kung doon kayo kumukuha ng ikinabubuhay nyo, pagtsatsagaan yan. Pati yung mga anak-anak namin ngayon, sinasabihan na namin ng ganoon. Kasi gusto namin, yun nga, hanggang sa kung mawala na kami, yung susunod na henerasyon, itutuloy pa rin yung pinaghirapan namin. Nagpapasalamat ako, unang-una sa Diyos. Hanggang ngayon, binibigyan niya pa ako ng lakas para makapaghanap buhay. Kaya nga lang, yung mga ginagawa ko noong kabataan ko, hindi ko na magawa ngayon. Ipinapasa ko naman sa anak ko. Kumbaga, nakaalalay lang ako sa anak ko. Siguro, kaya hindi pa ako kinukuha ng Diyos, baka ang mission ko yun sa anak ko. Na bago ako mawala, makuha niya lahat kung ano yung pinagmula ng ikinabubuhay namin. Pero kailangan talaga tiyaga, sipag, determinasyon. Yung tatlo na yon, huwag mawawala ayon. Sino pinaka-paborito mong kapatid? Si Bel, kasi malawak ang pangunawaan yun eh. Kasagutan ng kapatid. Ito, Bakit kayo nag-aaway? nagtatalo kami. Minsan yung gusto ko, hindi niya gusto. Yung gusto niya, hindi ko gusto. Ganoon. Pero parte ng buhay yun. Oo. Kailangan maganda yung relasyon ng pamilya para lumago ang negosyo. Siguro, ang magiging mensahe ko sa father ko, Tay, kagaya ng sabi mo na kailangan lang kaming magsikap at magtiyaga. Kahit na mahirap, tinutuloy pa rin namin. At maraming salamat sa iyo kasi kundi dahil sa iyo, hindi rin naman makikilala itong tindahan. Kumbaga, forever, dala nito yung pangalan mo.